tunnel guys na nasa ilalim ng bundok. Parang hinati yung bundok. Ay, hindi ko lang alam kung gaano to kahaba. Kasi pag pumupunta kami rito, 12 tunnels talaga ang nadadaanan namin. 12. Binilang ko talaga yan noon. See? Bundok. Oh, ha? Welcome Dalmacia. Kita nyo ba yan guys, ang kabatuhan dyan? At makikita nyo rin mamaya konti pagliwanag ang karagatan. Sa ngayon dito muna tayo sa kabundukan, kasama ng aking minamahal na si Mr. Coran Clavich, my husband. Now, eto na, tunnel na naman mga kapatid. Pag pumunta ka ng Dalmacia, ito ang iyong makikita. Tunnel. Sa baba naman mga kapatid ay ang mga kabahayan na nandyan ang karagatan. Pero di natin siya makikita dahil fag. Okay, one more tunnel. I'm hungry. What? I'm hungry. Okay. Ialiw ang sarili dahil gutom na. Tunnel na naman. Tunnel. Okay. Tunnel. Lumabas na tayo sa kabundukan. Dito na naman tayo sa labas. Nakikita nyo ba yan? Ang kabundukan at ang kaulapan. Up! Kaganda ng langit. Kay ganda ng langit. Galing talaga tunnel na naman. Galing talaga mag-create ng Panginoon, no? Kasi tingnan mo naman, may langit, may lupa, may kabundukan, may dagat. At dito ko rin na-experience ang 4 na season guys. Ang tag-init, ang taglamig, ang tag-ulan, at taglagas, at ang tagsibol. Dito lang yan sa Croatia. Di pa nagpakita si Haring Araw, nakakubli pa siya sa kabundukan.
tunnel na naman. Ang daming tunnel. Silicha. Silicha? Huh? Silicha, Silica. Silicha. I think Silicha. Oh. Noches draga, noches draga, noches draga na piti. Sahay duka, sahay duka, sahay duka. What? Na piti. I think that is that. Oh. Okay, it's not that much good. Oh. Gutom na ako. My God, sa mata na pakiramdam ko. Ano ba ito? Now, honey, maybe you can see. We'll see later. Or maybe more tunnels. Dugu, dugu, dugu. Dogo. But now it's not so. Soon finish to go. Yeah. La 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 la. Oh, nagpakita ng karagatan. May dagat na, nagpakita na ang karagatan. Ayan na ang dagat. Ayan na ang dagat po. Nagpakita na siya. Nagpakita na ang dagat. Ayun ang dagat. Yun. No.
Split soda. Ayan na mga kapatid. Sa kaibigan ko dyan na hindi pa nakarating ng Croatia, halina kayo at mag-adventure na.